kilala ko. Nanapuan ko ako ng dapat Jimat Ares. Ha? Jimat Ares. Aral-daram na magkindi dyan ah. Nanapuan ko ako ng Jimat Ares. Aglaram makapaway di may danom. Aralam na. Kaya si Rin. Aralam ni Tan? Sige. Napabat sunggan tulong din sa kami social media. Iking takad YouTube. Ha? Yak mo ko yan. Grabe wa, dyan makayog di. Ata na eh. Hanggang mad... Naribaran man. Kasi naantan kita kwarto ng nanay ko. Diretso man. Grabe. Papa atagilay abong yun. Nanti, malalabak ko ng kwarta. Malalabak ko ng kwarta insan. Di ba kinakandidato natin? Daga na, ata na lang nila darap pa. Ata patabon sila darap. Katulay impakero ay ingkarawan ng chatlat tinta. Ana ay si regular trading. Yero balot. Yeah. Yero. Ang sarap to. Kuwanta balot. Yero walang kakaruan mo tayo yero yan. Kasi di ba ano, nanti karuwa mo. Ano mo tayo yero mira. Ata napatagta na po tayo pag kwarto mo. Okay, amo subukan ng sikil. Tatakbong kapitan. Mabel? Mabil. Wala. Aralo bla ba? Po kalapis pan. Akala ha si Gina. Ano bang kami na dyan dalap? Nila ninyo. Hello po. Magandang umaga. Alo bang kami na dyan danom? Ninyo abong miani. Pagkakasil. Lakal, akalagkan ba eh. Ha? Lakin di andro di madamat kinda. Danong.